Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan ni pagayam tayong Janice. Tama ba? Nga napauluan nakalipat. Dear Manong Nemi. Nabayagan. Dahita tinayas ngaw ko Manong Nemi nga nanggagayam ni Inday. Ti panangibagak nga nabayagan. Oy, saan niya timbagam nga nabayagan ha, Janice? Inday, nabayagan. Anat nabayagan? Nabayagan ti panakalipat ni Papa. Nalipatan na kan, kasta. Kasla kasta. Nabayagan. Nabayagan ti. Naudi nga panangiparig na ti panangipatag na kaniya. Domingo, awang klasek. Domingo, aldaw para kinapod Diyos. Impalagip kumanin kang kuwana. Pa, nabayagan nga santa nga nagkuyog nga napan iti simbaan. Napansimok na iti balay ti Diyos. Kaya na nga sungbat na keng ka. Ay, jak basango iha. Kunana. Di na ka numasango. Waray Domingo kita da ka business conference nga atendaran na. Samot nga dati akastoy. Ni Papa, sang ka di? Nang naruna, hindi si bibiyag palayang ni Mama. Hindi adapay lang ni Mama sama malipatan. Ubingak palay di. Agkukuyog kami na sumuknal. Numit iti Sabado, sakba iti Domingo. Agkukuyog kami nga pang ka magpaspas siya. When amok dayta, tadak idin. Saan ngamin nga busy pa lang idi ni Papang mo. Agsipod ta. May mesan sapay lang idi asikasun na nga negosyo. Ngem ita. No jak mariro agad adot ti negosyo ni Papang mo. Ngem adot aping adot negosyo na. Agad imasenso nga ron. Kasi tibang mangit kong ibagbaga ni Papang mo. Imasenso. Ket di makailan ti business noon ng negosyo na. So nga, busy. Di na pimpinas ko manoori may salain ko ma. Dati may salain ti asikasuna. Ang gapo nga tata napadasan ng tinamindua at dadua nga klase negosyo na sa nanayunan pa'y maganasan na nga tamot at nalaengmet nga negosyante ni Papang mo. Kahit mo ti mapansumuknal di. Mapantantuin to no, malpas pangal daw. No itaakit na ladawan. So nga nakagluton, tamangan tayo ton, kani uncle mo nga nanding. Kabalay mi Manong Nemi ti adyen ni Papa. Ngano daduma kitagbaling nga personal driver na. Adama dagi daduma nga ibati na. No, kayat nang isulaing iti mapan iti kayat na papanan ket isumutlag tag drive. Iso na bati Manong Nemi uncle nanding. Pinanawan ako ninda iti talapanin iti kusina. Simbre kak iti silid ko Manong Nemi. Nagtugawak iti iking ti katrek. Nalipatag kayam ti cellphone ko iti rabaw ti tukador ko. Inalak. At the miss call ni June? Hanga ni June. Sino nga ron? Dakin miss call ka rito. Sino? Ay, ni Carlo. Ni Carlo. Kinulbakak Manong Nemi ni Carlo. Hello. Carlo, pasensya ka na ha. Nabatig na yung cellphone ko dito yung silid ko. Kaya nabayagag sa sala si tayo. Jakbad nang Abe gamin. Kumustahan ka kumaa? Di amo kakit. Awang ka dito balayo. Adak dito balay. Dati awisak ni Papa. Ngayon kam makimisa.
Ada napatig nga business conference nga tandarag ko na. Nabayagin nga talaga. Ano't nabayagin? Nabayagin nga. Nabaybayan nak ni Papa. Hana ka nabaybayan. Adda ka mo dito unag ti balayo. Adda mat na katulong yo. Sa adda pa yung uncle mo. Ang kasapulak ti ama. Maawatan ko ti sitwasyon ni papang mo. May isang businessman. Dapat patig ka din negosyo na ti siya. Kaya nga dapat patig ka madlang Isog gabo ng sangpatan na ka. Nga inal daw mo't nga makitam kan makasalita. Iso na lang, ado ti oras na itinegosyo na, nga miti ka. Nga kang kanahan naman siguro ibaga kang ka. Nga dahil kita nga aramidan na, kahit paramit lang kang ka. Gatsak kasapulan ti ado nga negosyo nga tawidik to. Gatsak kasapulan ti ado nga kwarta. Anakor ti kasapulan. Ti atensyon ni Papa. Saan kan ngobing nga basit pay, balasang kan. Baruak maten, tadata ni third year college. So nga no kayat mo? Ituloy mo. Agden natan, akasasawa. Ana? Talay bagbagam. Yan ang agden na. Agasawatan. Tapos na di kasta, adda ka. No kasapulam ti ayatan ka. No kasapulam ti panang asikaso, asikasuan ka. Tada pagtrabaho mo, nag-asawa ta. Kitsya ka agad saan nakabaybayan ni papang mo. Di no anyaman ti kasapulan ta, edad na. Sila mo na ibagbagay na. Kahit mo nga agasawa ta, tapno maramanam matin ti kinabak ng mi. Sakit naman yun. Kaya't mo sawan, para keng ka. Nakirelasyon na keng ka. Gaputa, nabak ng kayo, kasta. Ayawan Dada kami, gagangay laing, ba't nga maupibisiyan ni Papa, kini Mama. Irinto ta, sika, kakaisuna ka nga anak, kaya businessman pa ni Papang mo. Yung among Janice, ori nga tano, sikat ti kakukurapayan nga babae di tulubong. Ayatan ka lata. Sa mo may bagbaga nga, ayatan ka, gapatabak nang ka. Nga makipagtawid ak tumit ka na iti tawidem nga. Ngay patawid ni papang mukeng ka. Sakit naman. Uy, awan ti kasta nga. Kaya tasawan din bagak. Una. Nagkasano ngamin kit, ibagang agasawatan ka hanta ba nagraduar. Sino mang biyag nga rin kalata ni Papa? Kunak alangan doon nga nililagan nakanakeng ka. Sorry nga rin ka na dyan baga. So nga may ibagbag ang agasawatan. Di bagam, ipas nagtatagbasa, tayo ton makapaggraduar ta, at danton bukod ta, uno at danton napindas ka trabaho ta, di sundo pa nagasawa ta. Nga kayat ko, nga saan tantungag na di ta. Takiluon ito balayo. Gagangay ito lang ang balay, pipatakder ta. Adalaki di sa gagay sa ating kwarto, no? Master bedroom, kwarto ta. Sa kwarto ti 5 anak ta. Sa danto by guest room. 5? Kawan. Siya kamugbugtong na anak. 5 tagbaling anak ko. No, saan nga nasapa nga natay ni mother mo akit, ni mamang mo akit, at ako mamat kabisat mo. Sa bagay. Kahit ko idin ti agadi, idi ma-aksidente ni mama. So nga, nasapak nga na uli latina. Samat nga maramid ni Papa. Nga ipay ti pamatig ti may nga ama kin may nga ina. Nangaruna ita. Nabayagin. Nabayagin ti panakalipat ni Papa. Nalipatan ng ti obligasyon ni kanyak. Napatpatagan ti negosyo ng imitisyak. Daita ka manin. Agpanunot ka manin iti negatibo. Ag self-pity ka manin. Inimal pasit di ba nagsarita mi manong nemi kini Carlo nagayaban ni Inday tapno yung kamin mangan.
talukam nga nagsasawa ko na nga. Siyak ni Inday kastawatan gina Uncle Nanding. Uncle? Abay, nusang kayo mapagunyang di ka agun-uni. Pasensyakan, kaanakan. Kasto nga talaga ti karakter ko no galik ako nada. Nagdakil din ang dumaan nyo kini Papa. Talaga nga dakil din nagdumaan mi Nakaadal ni Papang mo. Sa ita, may isang nalatak na progreso nga businessman. Hidinto ta siya. Nagpatinggak lang ti high school. Abi nga hindi ka nakabasa, Uncle. Naibarkada ak. Nga dahil tatinay pangungtan ni Papang mo kanya. Ngin pangungtan ididig idinaganak kanya. Imbag na nakaradwar ni manong ko, ni Papang mo. At saan nakpit nga binaybayan, umay ka, tagbaling ka nga driver ko kunan. Umay ka, tagbaling ka nga alalay ko kunan. Uncle, awang ka ditirantang nga gasawa? Sladak bebiyag ti pamilyak no kas pagarikan da gasawa. Kadakal matiid paspaswaldo ni papakeng ka Aw mati maggasto libre amat amin ditoy. Libre kanem ditoy, pagturugam, kinda dumapay. Pangusos saram gayam di kwartam. Datultulungak nga kabagyan mi. Kabagyan tayo. Isot pangipaya ti sweldo. Kabagyan tayo. Kasinsin mi ini Papang mo. Talo nga kasinsin mi nga napintas si Biagda. So nga tultulungan ida. Ni Papa, hanga tulong katakwada? Rigaten na nga damaksay ti kwartana kasta ni Papang mo. Kahit mo sawan, Uncle, saan nga na siya at ni Papa? Kada kiti kabagyan na? Ang kupat mabaning ako na yan, ti kasta. At pasarimang tenmet, naglalalo na emergency. Iso na lang ta adupay lang ti masauna. Sakbay nga mangted. Misya kakit talaga nga voluntaryo. Nagdakkel nga peso tinagdumaan nyo kini Papa. Dakkel tabak nang isuna, idinto ta siya kit saan? Baknang kayo. Nang naruna ita, talagang na-progreso na kiti negosyo ni Papang mo. Hindi namin ti klase ng negosyo ni Papa. Duma-duma. At apay panakakuha na. Agatang ka na kiti talon, sana madlay patalon, nga kiti maapit, may ilako, agbaling nga kwarta. Yes, Jay. Kanda dumapahin nga negosyo. Uncle, napimpitas lang ako man nung sikat nagbaling Papang ko niyo. No? Nakiluko ka. Sabi ko mga ibagam nga napimpitas na sikat nagbaling nga amam. Una ta, saan ka nga busy? Adadupet ipanawon mo, kanyak, ngim ni Papa. Alala, ipas nagtikid ti mangan. Amo ni pampanunutin na ita, malasan ko, tinasken. Ket makita ni Papang mo no kasta nga gawid. Tinasken ket awan sa ti mading ang bisyo na. Pagkuna inyo Uncle. Kangkanayon kayo naman ito ka nga kuyog. Awan ti sasarungkaran na nga babae. Yan no, adang man babae na nakit isang pat na kuman at abalo mat tinisuna. Mapingat nga ngamin ka nag-asawa Uncle. Napadaas mo ka din nga sinulsod. Kada sungbat na. Awan ti pangisukotak kaya di mamang mukunan. Sungata na ita talaga. Na kaya atin tagasawa tap numakuna nga awan ti kasukat di mamang may sakbot nga lalaki balasan ko. Kaanakan. Ti lalaki kasapulan ti babae. Kada ito kwarta ni Papang mo. Isa nga posible damat sarungkaran na nga pangipagsaan na iti
urge na, uno aram na. Pwede man pas kami nga mangal daw manon nemi. Namarak manin ito si led ko. Alas 3 ka nun rumwar kami. Ni Uncle nanting manon nemi ti mangi drive kada kami. Kaduamin tumot na sumukdal manon nemi ti balay ti Dios. Yapi penak kahit ko ti maturog. Idagring ti cellphone ko. Ni Ninong. Ninong Dani? Hello, Ninong? Hello. Kumusta kan? Si Ninong. Nabayagan nga santay nga nagkukuyo ka. Talaga nga nabayagan. Sumatakang kanayon ko ibagbagan, Ninong. Nabayagan. Nabayagan nga niya. Di pa nakalipat ni Papa. Sa doon kami tayo ni Papang mo. Domingo ita, diba? Sa kakadingan na pan na nakimisa na bigat. Kinapudno na Ninong, imbaga keng kuhana, nga mapang kami makimisa, nga nakarubuhat ka na sapa. Nga ka nung business conference nga tandaran na. Isumod lang sa nga sumungbat, iti pa ng taw-tawag ko keng kuhana. Na mailiwak maten kini Papang mo. Nabayagan nga saan nga may dito balay. Dati-dati, umay dito. Dati-dati, da kami kinininang mo, iti umay dito balay yo. Ay, sabali nga talaga ni Papang mo, iha. Ope nga sabali ako na yun. Kahit si kamot lang ng ibaga nga, panakalipat, damayagan di panakalipat na ko na. Nga dati-dati, kahit aktibo mo't idi, nga tumulong, sumuknal ken tumulong kadagiti arami diti simbaan nga agidundun na risuna. Ngayon kadagito sigun kiti Father akat nabayag mo nga saan nga nakita. Nabayag mo nga awan tinauray na nga donasyon ni Papang mo di simbaan. Iso nga hasal sa lutsudan na kanyak. Nabayag ka nun, usto ka. Nabayagan iti panakalipat ni Papang mo. Ninong? Mabalin nyo ito mabalin nyo kadi nga bagbagaan to ni Papa. Bagbagaan? Apag katawa kayo, Ninong. Kasla ko ba anak nga bagbagaan ti may nga amawon no inakasta. Madikadi no dakay nga kumpadre ket bagbagaan nyo titunggal may sa kada kayo, Ninong. Mabalin. Kita dumatay pamagbagag kini Papang mukit. Ang naglaibat nga rason. Kung anakid di akin. No yung tuloy ko ito kinaaktibok iti simbaan, kumpadre. Awan ko tikas ta ita nga kaado ti negosyo ko na. Kahit yung asahon, Ninong. Gaputi pa nakalipat ni Papa, iso ti imaduan ti negosyo na. Kaslakas jay ti kayat nang iparang. Kaslakan niya. Nabagbag nang amang isunan ng imiti siya. Kunak madakat, maapna ka ko ni ti maysa. Anunok kumatiado. Kaya agpagpag-isumad na gito'y negosyo nga para ka na kita anak ko kunak. Adan to laki di pagbibingayan nga tawidan. Umanayin. Datang amin ti rason kini Papang mo. Taidi, tamaramanan nanti, nagprogreso, kaslasan na na kayat ng isardeng. Progreso lat ta akang kanawin ti adda ti panunot na. Panasin yung tuman ang pagbaganan, Ninong. Please. When? Orisam mo nga ikidaw na ita iha. At dalagit tiyempo nga matawagak. Kan saan nga gumangganat. Talagang kahit kung alaw-lawagan di panunod. Kinuri mat si ka iha. Sa amot lang kat nga amaw no inati mabaling nga mamagbaga iti anak. No di kat ti anak. Mabaling na matabagbagaan ti ama na.
No sikat ti makapanunot. Amom to ka di tibagam keng kuha na? Kanya ninong tibagak to. Ipalagip mo to keng kuha na. No ang amin nga adda kada tayo dito lubong. May salang tinagkapon na. Naggapo kinapo Diyos. Kas kung iti pa nagprogreso ti negosyo na. Iso akin nakin. Niya po Diyos. Katrumbang unay, nga supapakan na met. Pagyamanan na. Mawatang di kahit kung sawat, ha? Mawatak, ninong. Banyo ninong. Takastan do ti baga. Kasta ba ti bagbagak yan ko anak? No asinot mang mangted kang katibindisyon, supapakam met. Isublim met. Kasano? Mabaling nga diretso, iti simbaan, mabaling nga donasyon. Uno, kadagiti tao nga kasapulan. Dati-dati mat nga natulong ni papa mo, ha kadi? Sama nino. Ngam nalipatan na. Nagdakkel pa nakalipat. Kasta nga ti bagbagan niya, Uncle Nanding, napiapay kin Uncle Nanding ninong. Tamo na titumulong ka kiti kabagyan na. Kakabagyan mi. Uri no gagangil lang personal driver. Alalay ni Papa Isuna. Alalala, kang runan ti amin. Italagtakin na Apo Diyos. No, anyaman ti problema mo kinapapang mo. Anyaman ti problema may kinikumpadre. Italag tayo kinapo Diyos. Tayo so ti kang runamit lang, pagpatulungan tayo. Tapno, maikat, hindi kasi diya pa nakalipat ni Papa mo. Nagkukuyog ka mga ratalong anong name ni Uncle Nanding kasi tamatang kiniinday kat simbre kami aming nga simuknal iti simba. At kas iti ko na ni Ninong manon name awan ti sabali kang runahan nga ramen iti panagkid daw ko. Una iti kararag ko kinihapot Diyos. No saan nga iti panakasilaw ko mati panunot ni Papa. Dimteng tirabi manong name na uray ko ni Papa. Naglasam no bigat. Apoy nga ginganatan. Nakabala ditoy. Ako nga iti silid mo at numaturog kan. Pa? Mabaling ka kaya kakasarita. May papantian niya. May papan kadata. May papan kakin siya. Kinita na ti oras ti relo naman. Kayad kun ti agina na. Nabanuga kaya. Mabiglahin pa. Ano kami ti bagang nga pagsalitan ta? Nasakyan ako na maturog. Kaya maturog ka matin. Masapak tuman ng bigat. Masapak tuman ng bigat. Hindi ka nagbasa. Nabayagin pa. Nabayagin ganda niya. Nabayagin di pa nakalipat yun. Nalipatan niyo ni Apo Diyos. Hamo nga sa wendeta. Sila lagi pakengkwan. Aping harot nga. Nabayagin nga sangkay si Muknal. Amo miha. E di pa nang bigbig pa nang dayaw kina Apo Diyos. Uri saan ka naskin nga mapanay mismo ti bagbagam nga kapilya, simbahan, o nanyaman dita. Umanayin nga, adda kang ka. Nga sila lagip ka. Ngem, nilipatan yun ti nagidunar nang ti tulong iti simbahan, Papa. Amom, napatig ti tunggal sentabo kaniyak. Pagrigrigata. Ngem nalipatan nyo ka din, Papa. Nga amin nga da kayo. Kat naggapuha mismo kinapo Diyos. Oy, apingarot nga ibagam nga isublik. Hana matakasapulan tindaban kanyak.
no saan nyo man nga isubli kang kuana. Kadagiti kasapulan ti tulong. Dagiti kabagyan tayo. Kung na uncle, nanding nga, at adapay nga iso ni uncle, iti tumulong. Idinto naman nun lang ti sweldo na. Adumat dagiti kabagyan tayo. Nga saan nga na siya ti panagbiag da. Ay, basol da. No nga napintas panagbiag da. Abay, anya ti kayad da. Agpanunutak, agtrabaho ak, para kadakwada. Nagbalin damat ka sa daot. Kasi laki ni Mano, na-uncle mo ka nanding. Apeng ka kasi ka sasad na tibiyag. Gapo madlaking ko na. Gapo tanabaybayan na ti panagbasa na. Gapo taon interest na nga umasenso. Dagit taon interest na umasenso. Dagit na sadot. Biyag ida, ikak ida, tulong ida. Di na pa nagbuanas. Agtrabaho da. Tapos na nakasta, pagbiag da. Panagkunak man ang nemi ket nalalaing nga amang ti amak agikalintagan nga miti siya. Tadagiti bagbaga naman ang nemi ket namaminsan husto met. Apay ngaming iturok dalatan nga saan dango masenso. Ngem namaminsan met manong ni papa imasenso ngagpeso, umas asenso ngagpeso. Ngem dahit nga isenso na isumot ti panakalipat na. Nga tumaliyaw iti nagkapan na. Kabaturugan, tagastak mo. Hawan ti pagdanagam kanyak, kabuta, raramintag na ito'y parakeng ka. Ngayon siya kasapulan ti adwa kwarta, papa. Tag ikang kakaditi adwa kwarta, kalkalingan na madlanga. Ngayon no kasapulan nga talaga, nayunak. Diya kahit nga makaigamak ti kwartang isot mangyaw-awang kanyak, papa. Kasi lang mula ibagbaga nga itatat, adot kwarta, kasi mayaw-awanak. Masurot ak kumapay tagawid, kasi pagkarigan, mayaw-awanak kon. Sige, papa. Good night. Good night, ikaw. Ti sa baling haramidem no, di mangipasnek, ti panagbasap. Kaya nata kursom, may pakat mo ito kadagiti negosyo ang ipatawid ko ka. Lagdag ipamilita. Diyang tengak dito eskwela manunamig at sinabot nak ni Carlo. Kumusta, sweetheart? Amom ti duwang nga alaw nga sangga nga nakita. Arig na ti may isang dekada. Loko. Naman. Kita hanggang nakaisam. Hindi imbagak kita imbisam ka, di ba? Untay, baga mungkin din nga may isang dekada, ti duwang alaw nga sangga nga nakita. Kasta pangyari ka? So I miss you. Duwamat nga alaw nga nagsasalita ta, timawag ka. Sa bali nga di tawag nga di ka makita, sa bali mat nga makita ka mismo. Dito nga pintas mo, sa ako malang abti ayaw mo umtibang lum. Ay, baglaki din tada ka, Carlo. Mang pahisam ka niya, ang pagkatawa ka niya. Hindi ka din, sa kulitan ni kalasita. Gusto din bagak manong, baglaki din tada ni Carlo. Kaya nung hastang, ang pekan period mi, agmerienda kami, kadawan sa bali nga topic, no saan nga may panggap kanya. Naulila kami ng sapay. Sakit kasta ni papang mo, busy. Adado pa yung di panahon na di katulong yun kay uncle mo, di ba? Kaya nadado ba ti panahon ko, kimsi ka. Ay, adado ti panahon ko, kain ka, gamit sa bali. Imagine, arig nagmalmalim ta, di ba? Lunes aging ganit ti Friday. So, nakunak, yung baglagi din tanda ka. Awang gayam. Awan klase ta ni malama. Awan nga ron, apa ya? Tantok paspas siya. Tano agawid ka. Agpupukan tumanin ti kwartom. Malagip mo tuhanin na amin nga malagip mo. So, kaya tantok paspas siya. Papasyaran ta. Hintay di mall. Uno kahit mo beach. Amo kon. Intang mo na di mall.
Kalpasan na, intermedyo na nabaawan ti darang ti init, intan to iti beach, intan to buyaen, no kasanong agpakada ti init. Agtamo na kunada. Sige, gamadalugan ta. Tsak pa yung amin nakaalat lisensya eh. Nag-commute ta. Mga arkila ta. Kabaylan taman ti mga arkila. Una saan kat agtaksi ta. Amon to di cellphone number di taxi driver, tano agawid tan. Tawagan daw, may nakamanalayan ba na. O nalpasan. O sige. Sige nga na. Mapanin ti klase ta. Sumlik naman yan. Manong nemi, ang nagiti panunod ko nga, mamamuak, nga nagiti mabaybayan nga anak kitag rebelde da. Pakailan na siya Buddha, kasiyay, handa may tuloy ti panagbasa da. Ngam tsakayat nga ramindan neta. Tsakayat. Yung baglagid din taada ni Carlo kunak manin, na siya at abarkada. No kumakas pagarigat ti barkada ket hana maamot nga pasnek ti panagbasa na. Baga kakit din no, may ramrama na. Yung baglaki din ta umanayan ni Carlo kaniya. No adaman tumipon, sinabi Maida. Kakalang lang kami nga nag-lunch, manon nimi, danda kami ti mall. Naka-uniforme kamot nga ron. Ano nga tanong, gawit tanto pa lang. Tama pa nagsukat. Kastilatan. Kung saan, gumatang talatan ti pagsukat na tinupormeta. Sa bagay, mayat man. Basta gatangan na ka. Abay akong kwartam. Kakaasing nga mangyan anay ninanang ko, ti pabalo na kanyak eh. Imbaglagi din tas sikat na nubiyak. Tas sikat ka ti pagkidawak ti tulong na dapat kurkurangak. Imbaglakid din, tasyak din man ng naubiyam. Di kahit na nga sawan, talagang sinapsapul mo, ti makinubi ta kas kanyak. Tapno damang tulong king ka, just in case nga, ada, nga maitad di parents mo king ka. Di ba? Ibagang manin nga rupak ti kwarta. O, ni baga kasta. Ngayam kasta manin ti tulong ti sa Kas lainranta ka talaga nga si mapul ti kas king ka. Ibagak manin king ka, ha? Janice, uri nga tano, sikat kakakurapay yan ti aming nga nakurapay. No sikat ipatpatig ko, sika. Ipatpatig ka, gabot na sikat sika, hanggang kapatabak nang ka. Sa bagay, manong nemi, mamati akmitdikin ko ana. Ngim na maamuang nga tanim papamanon nemi at Danubyo ket kas ni Carlo Tinubyo. Bakay baga nga dagos. Adaywam. Tilay kinabak nang tayo. Tiya kamkamaten na. Baga ko na. Bagagbalin nga mata pobre ni papamanon nemi numamuan. Baga tibaga nga ayatek ket kas kada kami nga anak. Kas kengkwana. Manong nemi nga businessman. Nagpaspasyar ka mga rimol, manong nemi, kalpasan na kapakam nagsukat, iti CR. Suot mi manong nemi, di kinatang mi nga arwatin. Kimatang kami pa yan, tibalon mi manong nemi, nga sitserias, ken mainom. Kalpasan na manong nemi, naglugang kami ni taxi nga napan iti may isang beach resort. Dinawat nga peso manon name ni Carlo ti cellphone number ti driver ta mabalinan to hanon mabalimin to nga tawagan to no may nakamalay. Nagtugaw kami manon name ti may isang open cottage. Imabay kanyak ti loko inakbayan na. Siyempre, anak ko ito, brata. Nusan nga, akin narakop. Tayo may taka dito, tapno ginarakop. Nga, makikita na kita na dumatao.
Di, adamat hotel na nga beach resort. Loko ka. Dahil sangkon to kaya't nga mapasama. Naging ka saan ta makapagturpos. Madaan ti trabaho. Naging ka nga saan ta makapag-asawa. Anyata mo, ang mga no matuktalag to ni papangad the boyfriend kon. Kahit maamuhan na kaskeng ka. Di, ibilin na. Nadaywang ka. Uno ija ay nakto ti kwarta. Amang dadi ti manungat at iyoper na kaspagarigan. Talod do ito't pampanunutan mo niya. Kaspagarigan ko na. May iyoper na nga tati ko. 500,000? Taapay. No 500,000 ko na awaten kita panawan nak, adaywan nak, lipatan nak, kasta? 1 million. Wano adadupay. Papapatay na kalatan. No? Manulang bahay di art killer. Loko ka. Man, dapay 5,000. 10,000 nga mayad tibiyag no hard killer. Ado na kita ginagaw hard killer. Depende di patayin da. Nukas kang kalaing agad nalaka. Hala? No, ti tao kat gagailang o kasi ka estudyante pa lang. Ang kapalangan na balor baka 2,000 malinin. Suka ka. Katkatawa na ka. Pagkatkatawa na gurit naman. Uy, Carlo. 2,000 lang ang tibalor ko ha. Kakatawa ka. Kung tapang panunutom ka din naman ng milyon itad na kayong katap na lang lipatin na. Kasta siguro tururaya man niya. Nga imbaganto ni Papa. Manot kayat mo. Unanan to. Nga magatadan di pa na kahit ko kayong ka. Janice. Laglag pa yung neta. Ata? Nakas pagariga nga rin ta. Imbes nga idayaan na ka ni Papa di kwarta, dyan laing hired killer titawagan na tabayadan na lang ti 5,000. Kasta nga tatang pasama? Carlo, tiyarara pa ka mapasama kat agsubli ni Papa kas iti dati. Nga simple laing. Simpleng asawa, simpleng ama, simpleng karapahap. Amo no taduma? Kasla kahit ko tagbaling nga simple lang anak. Sana kasalaita nga, may sak nga anak, na edak kalabalay, with katulong, with driver, nga ni papangko kita, businessman, nga busy suna, gapo ka kiti negosyo. No? Di kahit ko kas kada kayo. Diba? No tirabii at da kay amin. Makapaglarang lang kay amangan. Kadore sa nga na imas si dami. Imasin mo na tata. Anda kang ngarot amin. Simple nga pamilya. Yung naragsak, diba? Kas kanya, may saak, abusta may saak, awan ti inak, ada amak, ng busy. Umapapala ka rin kiti makit-kita, mabuyo-buya. Kompleto ti ama, kin ina, sa manong anak, nga nasasayaat da, titinulong da, pipinateg da, nakararagsak da, nga kukuyog, nakararagsak da, titinulong ka rin trabaho. Ado da nga titinulong, sanggay mga naragsak, tibok tong anak. Ngayon nung datang to tagasawa, sweetheart, saan to lang ang bugtong? Baka upat to. Upat na singin, tapno 8. Ano ko kundot?
Di mi na napuputan, di pa naglabas ti oras manong. Kabuti kasta pa nagsasarita mi ti boyfriend ko. Aging nga tinawagan na ti taxi driver kat umay nakamalain rin manong. Imo na yung tulnog dati ti balay with kiss pa ti lokom. Goodbye. Sige, see you tomorrow. Awagan ka doon madam. Nakita manong name ni Uncle Nanding. Di pa nag-kiss me kini Carlo. Boyfriend mo? Wan, Uncle. Amo ka din ni papang mo? Hanapin nga mo. Kanyak kaya ti paka mo. Sino na dyan? Oreno, kas ka na kayo. Saan, Uncle? Kagangay lang di biyag na. Teka kaasilag nga dikiti mangi dikiti naganak yung kuha nga may karkargatan ti panagbasa ni Carlo iti college. No saan nga agbalbali ni papang mo delikado. Numamuan na. Basta saan kumapalarong ba nga maki-boyfriend ka? Kalpasan na. Kaspay iti tayo nga boyfriend mo. Ti nagbali nga boyfriend mo. Makamod na Uncle. Basta ipatpatig ko iso na. Agas man ti pa nagpatpatig na kanyak. Amam ka ni Uncle? Nga nakaragrag sakak no adda kiti sitong ni Carlo. Mapagisam nak, mapagkatawa nak. Yan basta naragsakan. Ngayon no adda kiti sitong ni Papa. Kaya't kula ka sarita. Akong pinapinta sa pagturungan ti saritaan. Binagbagaak. Awang pulos ti patyan. Uri ni Ninong Dani magbagaan na kanumit. Uri mo siya. Pasaray palagi pakisuna. Agim sakit dito kaugat na. Di nakisoro ako nan. Alan, Uncle. Matulad na pwede panaguan ni Papa. Gaputa na doon nga amang tiamok kami si ka. Nalalay nga amang imsika. At nautak ko si kang awan. Kunana. Ala, kasta no ko ni magbaga na Uncle. Kuwan. Kajak malatagon-onin ako, naktumatanggat ta. Kas kamsat mo. Kahit ka lang palagipan. Apay ta nalalaing kang imsyak. Kunanan to. Ala na Uncle, naglaing nagdrama. Nagtultuloy ti kastoy nga kasasaad manong nemi kasasaad ken relasyon ming agama. Italak naklatan kini Uncle Nanding, italak naklatan kini Inday, basta itad na kanyak noon yaman mano ti kayat ko no subsubra pay manong nemi nga itad na kanyak akwarta. Adaki din manong nemi ti fourth year college. Idi ba idi agsabali manen adamanin pagbalbaliwan ni Papa. At dagiti kundaway manong naming ora at dito balay agpupungtot kaong ungit na ti katawag na kasasarita ni ti cellphone manong. Ako na, anya! Apay nga nagbalik ka kasta. Ha? Nabayprayan nyo ti amin. Oh, na kayo taking basol. Di unay. Baka data puso yo. Baka matake. Di ka makibiyang dito. Ay, diyan ka makibiyang. Diyan ka makibiyang. Di na pagpagod niya. Ngayon kayo kumain, nagpungtungtot. Di ka maniligatan. Siyempre, nagpungtot kayo, high blood kayo. Pagka no, maatake kayo, di nagpakibiyangan ko na. So, Juan Manong, kasta't mapaspasama. At apayan, naginigunda ko yung manong naming saan nga agawid ti ama. Uncle, sa bali man yung timadmadlaw ko kini Papa. Idi, awan ti panawon na kanyak, ingim na ulimek. Ita, manood na dito balay, hang ko makasarita. Gabuta, ano na kita tawagan ng kaungungat na. Apa yung galant, amo yung may panggap ka na ito. Si kunti ka makapagawatak akit ko. Maluglugi na kiti negosyo na. Ana? Maluglugi.
Itian niya nga po. Mabalin siguro nga dari tayo mangloko kay kuha ng empleyado na. Kung saan, ti panagbaybayan naman laing kung saan kat iti mading strategy na. Iti mading nga diskarte na. At agpeso nga nalaing ni Manong. Ngem, saan ba't nga amin nga nalaing kat amo namin. Adamat pagbidutan na. Munuga po ti sobrang alaing na kit iso ti pakaalaan ti pagbidutan na. Dikit agpeso nga diyak unay makasasarita na ulimat. Nakasimat kada kayo. Takit no kakaiso na nga sumangpet napudot ti ulo na narupangat kan kanayon nga pungpungtot. Apa nga ta, Uncle? Dili na pagawat ako nakmayat, manuglugi isunan. Batas ko nga tawagan ni Ninong Dani. Tinawagak ni Ninong kumanong. Ninong? Diyan siya. Nabayag ka din nga sa inyo nakasalita ni Papa. Kada ito na palpalabas kita dandani inal daw. Hanggang kas idi. Idi kit kaslasan nga masapul ti tulong ko. Gamita, salsalutsudan ng kanya. Nuanyat nagkurkurangan na. Apay ka nung maluglugin na kiti negosyo. Anong nga sungbat yung Angel? Dito yan. Ti resulta ti bagbagakeng ka ko na. Nalipatan mo ni Apo Diyos. Nabayagan ti panakalipat mo. Samon nga aramidan ti kas iti dati nga aramidan. Inikkan na katigon taway mong imasenso. Tapno iad-adam ko matitumulong. Ang nagbaling kamutan nga napaidam. Tas larigatem nga maksayan ti kwartam. Ti kayat mo kat mansulat nga punno-punno negosyo. Progreso. Kapag apan nakalipat mo, dos-dosayan na ka ni Apo Diyos. Sanggahim nga rumbeng, nga pagbalinek nga na progreso dito nga tao, tadi namat amo nga itulong na kiti. Itid ko king kuwan ako na. Amin nga mapaspasamak dito lubong nakam amin ni Apo Diyos. Kunak king kuwan. Pulos nga di mo amo tagyaman, isot mangmangted kang ka, iti pigsam, isot mangmangted kang ka, ti sirib mo, isot mangmangted amin nga takang ka, sakit malipatan. Takela pa nakalipat. Ganang harap ko na ninyo. Kasi di na kayat ang nugutin, ngam takal ti pamatik ka. Nakam ni Apo Diyos ti amin. Mapukaw, ti amam, ti daddu mga dakeng kuana. Tapno maamiris na, nga nagbidot, iti panang talikod na iti Diyos. Dimteng dito'y balay, ni Papa iti may sa nga rabii manom nemi, saanin nga pungpungtot. Nakadumog. Pa? Kumusta ka yun? Nusik tikit mo sa lusod ang pa, napas na ikakagbasa. Mga sinapo Diyos, makapaggraduarak to. Kas iti nagtulagan ta, ti kurso kinalak, kid maibagay una iti panagnegosyo. Di pa subliat nun itong kanyak iti negosyo yo, basta isuro taklakid di. Awarin tinaskin nga. Ipatawid ko keng kanegosyo ya. Ana? Mabidlayan nga. Anda kayat yung mapaala, anda ni Inday. Inday,
Sir, kailangan no, adapangtad ko nga arak iti ref. Ti dasar mo man. Albasan na. Mangluto ka do ti paburo ti kapulutan, ha? Sige, sir. Mambitlayan nga rod, sir. Ni Angel mo nanding. Kitadadya quarters na, ha? Pag-iayab mo man niya. Yakano ko rin na papa ko. Sige, papa. Mambitlang. Angel. May kakano ko na ni papa. Sa ngagpugbugtot, nadangarot pa kasta awa. Sa kunana, agraduarak ton, kat o pag-isunto nga siya tumuntin timang manage ka dagiti negosyo ko nak. Awanin tinasikin pa yung metod ko kayong ka negosyo ko na. Ala, napukaw na dagiti negosyo na. Napindas mo ito napukaw na. Tadaitan ti pa kami reason na. Nga nagbidot. Nakalipat. Sige nga natin, muna kanta sumurano ako. Nagsango, naginom, nagidag kabsat man. Kumusta naging dinegosyo mo, Manong? Nakasarada. Ibaglangit din na, at day man ay nga, inted ko nga separation pay ka naging empleyado. May salangin tinabati. Nga isulangin ti asikaswak. Di, no may masan tinegosyom, di basit kwartamon. Nagiti kwartak. So that imanay nga, naitad ko ka nagiti empleyado. Iti separation pay. Ibaglagi din ta. Aday manay. Ay mabitlay nga. Uri adak ti balay kita. Aday papirmada. Natat pagkunam nga talaga nga businessman kas manong. Mabila ka na. Wala naging plaster mo ti pirma. Uri na napindas ba na sekretariam. Ikito kahit mo magkita kahit dati. Pagkita ka kanong. Ito di sekretarya kong pindas. Okay. Kung na tayo? Puti lang naman tayo. Ito lang may sala. Oh. Hala, uminom ta. Ito mo yung ni Janice, ngagdingdingig ka na ta. Ang atawad nga takas nung dumungigak, papa, malaglagsaka ka nagripagbagayo. Kabagis. Doan yaman na kiti nagbidbidotak. Pakawanan na. At dapat na kiti kundawang pagsawsawang ka, kita kakasakit. Maawatan ka manong, okay lang. Tinaskin. Ket pinadgan niya po Diyos ti ara-araw mi. Nga dahil ito ti pag-ina po Diyos, ang sabi ko mata, masilawan ti panunot ni papang mo kunak, tagsubli ti dati. Nagpintas ti dati ko nana. Isog kas chay. Mga tuya. Umastig ka dito. Yes pa, iti abay ko. Ito ko iti abay ko. Harap ko pang gaman gusto. Pa. No, adaman kang runaan nga, idawatak ti pamakawan, kailawan sa bali no sakan. No saan nga si kaiha. Agbeso ti ko na panakalipat. Nalipatak ti obligasyon ko ti Diyos. Nalipatak nga ni Apo Diyos ti mamangted kanyag iti biyag, pigsa, kired, ken amin nga da kanya.
nakalipatak. Nalipatak pa yung adanak ko. Ngagkasapulan titan, atensyon ko. Ang ngagkasapulan iti, ay ha, pamatig ti may sangama. Ngagpalimpay nga may sanga ina. So nga manipod itay, ha? Saan idi nga busy at tamaymaysan nga negosyo ti kasi kasuwag. Diyakon kayat nga manayunan pa. Diyakon kayat nga mapnay ka kun iti maysa. Diyakon tari gagayan ti ado. Tapno saan na kamayawan. Gama nagpapa. Maragsakan na kamakangig kadagitang ipagbagayo. Kinawan ti sa bali kang runahan nga pagyamanak na sangan ni Apo Diyos. Kadsapay ko mapapa. Tanuan yaman, no kasano iti singedyo iti kaanda ni Apo Diyos kada kayo. Kasta kumot manin, nakarkaro bago man. Waniya. Sige. Ika maturugin ta. Tuloy mo kini, angkel mo timinom. Hindi yun ka doon timinom ha. Kinsang kay painangan. Ang abali at nagpulutan kami magtadamot ni Inday. Sige pa. Angkel. Good night. Good night. Naisimak nga naganda. Daragsak manong name yatit na. Tinawagak manong name ni Carlo. Hello, Carlo? Hello. Pinatganan na po Diyos di kita araraw ko. Araraw tayo. Nagbalbaliwan ni Papa. Umanayin keng kuha natin may isang nabati nga negosyo na. Saan ka nung nga magpapataod na dudupay. Mapnab ka nun it may isa. Mapnag ka nun tanda keng kuha na. Awang nga rodan di pagdanag. Ha? Apay. Uri maamuan na nga relasyon na. Kaya maamuan na nga mamirmiraut kami lang. Awanin na. Hana, i-giant ti $500,000. Tapos na daywad na. Lugi ka na. Aya? Hanon nga mga mangbayad iti kahit killer tamno papapatay na ka. Gabutan na siya at isunan. Nasayatan, di ba? Okay. Nagsubliso na. Kinapot Diyos. Okay? Uray na umay kapasyarin nitan. Kahit iyam amuna kon. Sige. Intong dandanitang graduari. Iyam amukan tan. Di ba? Okay. Kahit sabi ko mga rod. Tamatong palmatlaing. Nga si kakensyak dagagasan. Ti agasawa. Kahit sabi ko mata si kakensyak mitlaing tagkatuloyan nga agasawa. Dito ti ko naman nung name ni Carlo. Kahit isu tinapasama. Tinadandan kami nagraduar, manong name sumit na din pa nag-birthday ko, inawis ko isu na. Kahit inyam amok kini Papa. Carlo. Oh, sir. Kumusta na gini naganakin ka? Gagangi dalaing nga mangmangged. Saan da nga businessman mo, businesswoman. 5 ka mga kakamsat siya tinaw na. Kita marigatan na kiti parents mo, 5 kayo, kat gagaganda lang nga mangmangged. Nga minimum wage lang, ti sweldo da. Baka awang pa'y balayo. Ayan, datamati adan, sir, iso na lang ta, water bills, kadaw, electric bills. Hindi kita may isang anak na paggastusan ni. Nga bale, makapagradura kayo ito ni Janice, madan kayo tumatindi kabukbuko din nga trabaho. Basta sa mo nga saksaktan ti anak ko. Ayatem, tungtungwem, akas ti panang dungdungok yung kuwana. Awan ti magdanakan yun, sir, para may nagtunita. Gabuti patpatig ko unay ti anak yun. Nagraduar kami, manunimi, kat nagtrabaho kami ti 2 nga tawen, aging ka nga nagkalaysa kami kini Carlo. Nga ititulag, manunimi, anjak to parita ni Suna, nga mang tulong tulat ta kanaginagan kang kuha na kang dirikabsat na. Huwag ko nak mo. Basan tampay lagagan anak, natulungan na pwede kiti kakabsat mo ko na.
Iso di agraduar maten ti duwa nga kakapsat ng adyan na iso maten ti kaadan ti anak mi manong kapanang sarding min ti panang tulong. Bikadakwada, tapno may isaganaan mo ti masakbayan, dagiti talungan nakpi. Wen, dakkel mat may tultulong manong nemi ni papa agsipud ta. Inasikaso na ti may nga negosyo na katumanayan na nga paggapuhan ta para kada kami kay may tulong na kanya kada kami nga agasawa ken di pamilya mi ni maangkel nanding manong nemi kat nagasawa matlaing isuna. Tinasawa na ni Inday. Adda na isariping nga balay da iti balay mi manong nemi kat nagtultuloy matlatan ni Inday agas katulong mi ken kastameten ni angkel akas katulong ni papa. Awan pa'y anak da. Tahan sa nga aganakin ni Auntie Inday. Dati karot ti pagkasarita, manong kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nangudnos kalpasang nakinsan keng ka di Italiana. Thank you, tilaing mo nga nangibasa kat sapay kumatadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyak. Tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Janice. Thank you, Mat King ka, Janice. Thank you pa nagsurat.